ah uh, hello po sa inyong lahat. Ngayon naman po ay uh, share ko po sa inyo o pag-uusapan po natin kung ano nga po ba yung, bini yung year 2008 na binibili ng 1K to 4K po. At uh, bakit po binibili ng ganong kamahal yun? ah uh, bago natin simulan ng video, magpapasalamat po muna ulit ako sa lahat ng mga nakasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nagla -like po ng mga video po natin, maraming maraming salamat din po sa inyo ah, uh, salamat rin po sa mga sumasali sa parapol po natin pero ngayon po hindi po muna ako magbibigay ng raffle entry. So, balik na po tayo dito sa year 2008 na hard to find nga po. Ang um, pero para maintindihan niyo po, ay uh, i-explain ko po. Mayroon po tatlong klase ang year 2008. Yan po, tatlong klase po yung year 2008 na na coin. May magkakaiba silang overs o yung ganito po, ang unang klase po ay mayroong siyang low teeth. Yan po, 2008. Tapos ang likod po niya, meron siyang mababang cogwheel. At ito po yung ngipin ng cogwheel po nila. Kung mapapansin nyo po, ang ngipin po niya medyo naka-curve po. Yan po ang tinatawag nilang die one or obverse one. At yung ganitong klaseng coin ay hindi naman ganong hinahanap dahil marami po ito. Tapos, uh, kung mapapansin nyo po, ang araw nyo sa baba, medyo pa, parang pa-square po siya. So, hindi po siya pantay. Medyo malit yung nandito sa kabilang magkabilang dulo. Halos pa-square nga po yan. Yan yung makikita nyo na one na na 10 peso na 2,008 po. So, meron siyang low teeth. Yan nga po. Anong ang die 2 naman po? Ito po ang die two, O tinatawag na mayroong siyang medium teeth. Mapapansin nyo magkaiba po sila. Sa una po, pa -curve po ang kanyang teeth sa kanyang cogwheel. Dito naman po, medyo may tulis na po. Halos sharpen na po ang kanyang teeth dito sa cogwheel niya sa die two. So itong die 2 po na to, ah uh, medyo hard to find na po to. Kasi konti lang din ang, gawa, ang ginawang ganito na 2008. At uh, ito pong ang araw niya sa ibaba, halos kapareho po ng sa Daiwan. Ayan po, pag ganyan po siya, medyo pa square yung dating. Tapos, yun nga, ah uh, yung medium tit po siya. At ang pinakamahirap naman pumakita sa 2008 na 10 peso ay ito pong die 3 o over 3. High tit po. Bali ito po may pinakamahabang malaki na tit ng kagwil. Halos dikit na po siya sa dulo pero madali lang po siyang hanapin. Ang gagawin niyo lang po kung nalilito po kayo, yung araw po sa ibaba Medyo pabilog po yung kanyang uh, hugis. Pabilog po kung lalagyan niyo siya ng ano. Samantalang dito ay pa-square sa, sa die 2 at sa die 1, medyo pa-square po siya. Dito po sa die 3, uh, magiging magandang basihan nyo kung nalilito kayo sa teeth ng die 3 at ng die 2, ito pong araw sa ibaba. Para madaling nyo mahanap yung year 2008 na hard to find Pabilog po ang araw niya sa ilalim So yun lang po at sana ay may natutunan po kayo Meron pa pala akong ipapakita sa inyo uh, Ito po ay isa pa rin example Yung die 1 makikita nyo sa year 2000 Yung day 2 makikita nyo sa year 2003 pero dalawang klase yung 2003 yung 2003 po, merong DAI 1 at meron siyang DAI 2. At yung DAI 3, makikita nyo po siya. Pwede nyo i-compare siya sa 2010. Kung halimbawa, medyo naguguluhan pa rin kayo. 2010 na ganitong 10 peso. So, pwede nyo rin po siyang screenshot para malaman nyo po ang kaibahan ng DAI 1, DAI 2 at DAI 3. Kasi sa totoo lang, medyo mahirap nga siyang kabisaduhin. So, 'yun lang po at maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Thank you po.